isa tong kasunduan sa araw na to. Sabi ko nga, na ipinanganak kayo sa araw na to bilang isang markadong guardians. Last but not the least, ang sino mang hindi makasipot sa pagpupulong na gaganapin ay magkakaroon ng multa o kaya ang pagtiwalag sa samahan. Yung mga pagpupulong, mga meeting, yung mga marami kasing pagmi-meeting dito sa Lawin Wings. Sa isang linggo, baka 3 beses magpatawag ng mga meetings. Lalo na yung may mga katungkulan, like mga founder. No? Sila yung nangunguna sa meeting. Kailangan sa pagpupulong, nandun tayo. No? Isang oras lang yan. Huwag unahin natin yung pag-iinom. Unahin natin yung pag-meeting kasi importante yan. Marami tayong matutunan. So, sunod na speaker, ibibigay ko na kasi pinapawisan na ako ng maraming singot. Medyo mainit-init na. Huh? So, ano ko muna yung bylaws, konti lang, no? Chapter 1, obligasyon bilang isang miyembro, mandatory ito. Number 1, Section 1, pagbibigay ng tulong sa kanyang kapwa sa abot ng kanyang makakaya. Nakapaloob sa ating misyon. Ito yung law na dapat natin sundin. Section 2, pagbibigay galang sa nakakataas, opisyal o hindi, yung kanina na binanggit natin. Section 3, pagbibigay ng buwanang butaw para sa pondo ng organisasyon para sa bayanihan at iba pang mga gastusin. Ano ba yung butaw sa pagkaintindi nyo? Like sa TUDA, meron niyang butaw na tinatawag. Maghuhulog ka doon. 5 pesos, 5 piso, di ba? 10 piso. Dito, ganun din sa guardians. Monthly yan. Mandatory yan siya. Lahat ng mga miyembro, tayong lahat na nakapaloob sa Lawin Wings. Walang exempted yan. Sa isang taon, magkano yung maibigay natin? Butaw dito sa guardians, Lawin Wings, 10 piso lang. Sa isang taon, magkano? 120. Mabigat ba? Hindi. Akin na. Kaya hindi nga bigay, sir. Hindi daw mabigat. Ganito yung senaryo yan. Singila na. Yung monthly due nyo, 10 piso. Sus, hirap pag dumukot. Kapag-apa, wala akong barya. Pastilan. Totoo, hindi. So, may suggestion si Supremo. No, kung ipanganak yung anak ng Lawin, tayo yon. Merong konting adjustment, merong konting pagbabago. No? Malalaman lang natin yan kung may pinanganak na ang anak ng Lawin. Tayo yon. Kasi galing tayo sa Lawin Wings. Tayo, may mga adjustment na mangyayari kasi hatiin yung grupo. Anak ng Lawin tayo. Tayo yon. Merong adjustment na mangyayari. No? So, malalaman lang natin yan sa susunod kung ano yung adjustment na yon. Nandyan naman na ang ating mga founder, sila na yung magsasabi kung anong adjustment na yon na mangyayari. No? Guardians pa rin tayo. So, balik tayo sa butaw. Kaya nyo ba ibigay yung monthly due na 10 piso? Kaya, sir. Kaya. Ha? Mabigat ba sa bulsa yung 10 piso? Gawin natin 50. Mabigat na. Kaya. Dito sa iyong chapter, sa ngayon, simula ngayon sa araw na to, may founder na kayo. Maglaan kaya kaagad kayo ng pagpupulong.
meeting sa inyo dito kung anong dapat ninyong gawin. Kasi yung sa iba, Santa Catalina chapter tsaka sa Kulkul chapter, meron silang pundo sa kanilang chapter doon. 50 ba? 50 ba? O, 50 bawat buwan. Yung 10 piso, doon yun sa butaw na pupunta. Yung 40 pesos, pundo sa grupo. Sa inyo yun, walang gagalaw yun. Like ganito, sa pagkain, pag ano natin, doon kayo huhugot. Hindi na kayo huhugot sa sarili ng bulsa. Kasi may pundo na kayo nakalaan doon. No? Sinong gustong hawak sa pera ninyo? Wala pa kayong treasurer? O yung mapagkatiwalaan ng pera? Sa akin na lang, mapagkatiwalaan talaga ako ng pera. Hindi yan mawala, safety yan. Yung mag-alala. Huwag kayong mag-alala. Ano lang. Mahirapan kayong maghanap sa akin. Punta kayo, palit. Punta kayo, balukok. Balukok. No. So maglaan kayo ng, ano yun, sekretary, yung pagkatiwalaan sa pera. Oh. Habang nag-meeting kayo, may merienda. Huwag yung shot-shot. Shot tayo kasi, meeting ko eh. Ay, bawal yan, no? Tsaka yung pundo na yon, buwan-buwan, nasa grupo yon. Like sa mga emergency, pwede kayong hiram doon. No? Kung kailangan talagang hiram tayo, may pundo naman, bakit hindi? Bayaran lang natin. Kasi sa grupo yan. Tama po ba? Emergency ka, walang mahugot si Brad kasi yung asawa, mga anak, wala pang sahod. Pwede kayong lalapit sa founder. Founder, pwede ba? Kausapin natin yung naghahawak ng pera, manghiram muna ako. Kasi walang-wala talaga. Pwede yun. Pero ibalik mo. Baka tatakas ka rin. Daming habol sa'yo. Diba? Kailangan yan, no? Section 4. Ito yung sinasabi kong gastusin na. Pagbibigay ng membership fee para sa kanyang ID, uniform, certification, at iba pa. Di ba? Ano yung unang gastos nyo ngayon? Simula pagpasok nyo. Magkano? Hiningi? Pagkain siya, 100. Ay, 100. O, gastos na yan, di ba? Sa marking, magkano hiningi? 100? 150 ata yan. 100 lang? 100 lang pala. Akala ko, inanuhan nila ng 50, pinatungan. Pastilan talaga. Tama yan. Kailangan marunong tayo. Kasi pira yan eh. Saan na pupunta yun? Baka bunot lang tayo ng bunot, umabot na yung sa isang araw, bumunot ka na ng 1,000, hindi mo alam kung saan napunta. Kung sisingilin ka ng 150, payag ka ba? Hindi ka ba magtanong? Magtanong ka, bakit 150? Magdududa tayo, hindi kayo bunot lang ng bunot. Sa ID uniform, payag ba kayo, singilin ko kayo ng 1,000? Uniform? Sabihin ko, ano na yan? Pantalon tsaka pangtaas, t-shirt. Payag ba kayo 1,000? Tapos pagdating ng uniform, yung ano lang, manifest. Di ba magdududa tayo? Kung gano'n? Kailangan talaga mayroong pagdududa kung saan napupunta yung pera nyo. Kasi sariling bulsa nyo yan eh. Sariling pinaghirapan nyo yan. Hindi naman pwede din kami yung bibili ng uniform, mag-provide ng uniform para sa inyo. Kundi kayo. Isinip ako, magkano yung uniform mo? 600 po. 600. Ang shipping, magkano yung shipping niyan? 20 yata? Oh, 650. 50. Pati shipping. Oh, ganon. Kasama na yung ano, ng shipping. Yung black, 350. Oh, 350 yung black. Pero, pag ipinanganak na yung anak ng lawin, merong adjustment. Baka may panibagong uniform na naman, panibagong ID. Yan ang paglaanan natin. Kasi sariling bunot natin yan.
sariling gastos. No? ID, uniform, tsaka certification, binabayaran nyo yan. Hindi yan libre. Walang libre dito sa guardians. No? Lahat tayo nagpapaluwal ng sarili nating pera. Naintindihan lang po ba? So, simula ngayong araw, mga 1 million hanggang sa kasalukuyan, hanggang sa huling patak ng ating dugo yan. 2 million na. Yun. Bakit panay kami nagpapaluwal? Wala mong perang bumabalik sa amin. Tanong, di ba? Merong katanungan. Ibabalik din, bakit ka nag-guardians? Kung ayaw mo pala magpaluwal ng pera. Kasi walang ipinapaluwal na pera dito na ginagamit lang kung kanino-kanino. Nanghingi akong pera sa inyo, pero wala kayong nakikita. Meron kayong makikita. Like nga sa uniform nyo. Nagpapaluwal kayo ng pera, nakikita nyo. Meron kayong uniform. Hindi tulad sa iba. Na koleksyon lang ng koleksyon, walang nakikita. Ni ID man. Ni anino, ni ID, wala. Di ba? Yun ang mahirap. Yun ang likramo sa ibang grupo. Walang ID, walang uniform, nakikita. Pero ang lalaki ng binabayaran. Di ba? Nagbayad kayo ng 100. Di ba? Nasaktan kayo, nakita nyo yung resulta. May marka na. Di ba? Kung walang bayad, walang marka. Pulurong ka. Di ba? Naggastos nga kayo. Bakit? Mahal yung ink eh. Tsaka pagod yung yung nagmamarking. Kasi yung kamay nila, inaasa nila na hindi yung ganyan. Nanginginig. Kasi pag nanginginig yan, yung marking nyo, baka hindi guardians yan. Gardan yan. Diba? Sunod. Section 5. Pagbibigay tulong pinansyal sa ating mga kasamahan na nadisgrasya o nasawi. Nakuha lang po ba? Pagbibigay tulong sa ating mga kasamahan, disgrasya o nasawi. So, mamaya ipaliwanag yan about sa ating damayan system. Doon natin yun maririnig sa damayan system. Meron tayong damayan system dito sa atin. Nakapaloob sa lehitimong miyembro sa Pampanga chapter. Bukod pa yung by chapter na matatanggap natin. Sinong gustong mamatay? Ayaw niya pa. Kahit ako, ayaw ako. Di baling akong magbigay ng pera kaysa ako yung bigyan ng pera. Di ba? Masakit yun. Sinong mauna? Sige. Di ba? Mahirap yun. Di baling ikaw yung tutulong. Meron tayong damayan system dito sa ating grupo. Makinabang tayo lahat yan. Yan laman yung natin dyan, laban. Bilang isang membro ng guardians. Wala tayong sahod dito eh. Pero sa damayan, tiba-tiba ka, magpakamatay ka na para matanggap mo na ngayon. Kahit bago pa kayo ngayon, makatanggap na kayo. Ayaw nyo? Di ba? Mamaya i-discuss yan about sa damayan. Chapter 2, voluntaryong pagtulong sa isang miyembro. Section 1, pagbibigay ng tulong pinansyal sa ating miyembro na namatay o nagkasakit ang kanilang malapit na kapamilya. Nakapaloob din to sa damayan. Section 2 ulit, unahin ang sarili o pamilya sa oras ng pagsubok at sakuna. Section 3, unahin ang trabaho o hanap buhay para sa pamilya bago tumugon at magbigay ng oras sa iba. Nakuha lang po ba? Unahin ang sarili, pamilya, bago tumugon sa nangangailangan ng tulong. Paano tayo tutulong kung tayo din nangangailangan ng tulong? May baha doon sa San Fernando, susugod ba tayong mga guardians kaagad? Takbo ba tayo doon? Tutulong ba tayo kaagad? Hindi mo sinisipti yung pamilya mo? Kailangan safety first, pamilya unahin bago tayo tutugon sa ibang nangangailangan ng tulong sa atin. Hindi ka marunong lumangoy.
Guardians ako, patay. Ikaw yung naanod, ikaw yung tinutulungan. Diba? Kailangan safety first. No? Isa-isip natin, isa puso yan palagi. Chapter 3. Mahigit na ipinagbawal. Ano to? Yung mahigit na ipinagbawal. Alam nyo ba kung ano yung mahigit na ipinagbawal? Mahigpit? Mahigpit na ipinagbawal sa guardians. Ano? Ano kaya? Ha? Bawal mag-abuso. Tama yan. Ito yung pinakamahigit na ipinagbawal sa guardians. User, drug addict, pusher. No? Ang paggamit na sa pinagbawal na gamot sa lahat ng lehitimong miyembro. Sinong gumagamit ng droga dito? Aminin na. Wala? Magdroga tayo. Meron tayong makunan dito? Wala. Mababait pala yung mga guardians. Huwag natin yung subukan. Sabi nga ni Vigo, mapahamak buhay mo. Diba? Tama yan. Walang addict dito sa guardians. Kung dati ka mang drug lord, pusher, user, may marka ka ng guardians, tigil-tigilan mo na pre. Tigil-tigilan mo na brat. Baka mapahamak yung buhay mo. Baka yung tato mo, ako mismo magbura yan, isa-isa. O, di ba? Yung marking mo. Tigilan na natin yan. Kung hindi talaga may iwasan, mag-quit ka sa guardians. No? Hindi may iwasan eh. Babaero, sinong babaero dito? Si Founder. Ay, si Founder. Alaman na. Mag-alaman na ito mamaya. Meron? Wala? Meron din? Meron din. Diba? Repes? Ha? Wala repes. Naninilip lang. Walang repes, pero naninilip lang po. Ano bang sinisilip? Sa ilalim ni Kaka, may palaka. Diba? So huwag natin gawin yan. I-adjust na natin yung ating pag-iisip. No? Gawain natin yan mga lalaki. Imposible. Maniwala ako sa inyo. Hindi natin yan nagagawa. No? Hindi kayo nakatikim kahit kunting marijuana lang? Siya po. Wala. Wala talaga. Practice nyo. Para makulong na kayo. Di ba? Yan mahirap. Kasi yung droga talaga, yan ang naka-link lang sa ating isip. Lahat ng masama magagawa na natin. Kaya iwasan natin. Tayo yung mangunguna sa kabutihan. Huwag yung tayo yung pasaway. Tayo yung inhabol-habol sa mga pulis. Mga opisyalis natin sa barangay, nahabol-habol. Payag ka ba yung pamilya mo masisira dahil lang sa ganon? Hinahabol-habol ka kahit saan ka nagtago. Yun, ba? Mahirap. Yan ang mahigpit na ipinagbawal. Seksyon 2, ang pag-inom ng alak sa sobra. Ang pag-inom ng alak sa oras ng paglilingkod, programa at pagpupulong. Diba? Like dito, nagpupulong tayo, meron tayong programang ginagawa, pero yung iba nagtagay doon. Bawal yun. Kailangan tapusin muna natin yung pagpupulong. Bago tayo mag-chill-chill, meron yan. Hindi may iwasan yan, lalo na kayo, bagong anak ng kayo ng lawi. Sigurado, meron yan mamaya, gabi. Bro na yung tawagan nyo, huwag na, parang aso yung tinatawag lang. Di ba bro? Chill tayo bro. Ano yan? Merong pag-iinom. Hindi yan maiwasan. Huwag lang magwala. Seksyon 3. Ang paggawa ng sariling desisyon na walang abiso o hindi sinasangguni sa nakakataas. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Na nagsarili kayong desisyon, hindi nyo sinangguni sa nakakataas. Sino ba nakakataas sa inyo? Founder.
huwag kayong magdesisyon na hakbang kaagad kay Supremo, direct kay Supremo, direct sa nakakataas kung sino man kakilala nyo. Isanggunin nyo muna sa inyong ama bilang isang leader dito. Section 4, ang pagbuo ng illegal na function laban sa organisasyon. Yan, magbubuo kayo ng sarili nyong function. Kasi baka may nakita kayong hindi kaya, hindi kayo naganahan. Kasi si founder wala nang pakialam sa amin. Kaya magsarili na lang kami ng pagbuo ng ano. Bawal yan. Kailangan isang guni pag-usapan ng lahat. No? Hindi porket sabi, ay, panay naman busy yung founder namin. Dapat magsarili kami ng ganito, ganyan. Pagpupulong, bawal yan. Kausapin nyo muna yung isa't isa. Mabigyan ng solusyon yan. Sunod, ang pagtalima o hindi pagsunod sa mga kautosan ng ating mga pinuno at desisyon ng mga nakakarami. Section 6, ang paggawa ng maling impormasyon laban sa isang membro o opisyal na naging sanhi ng hindi pagkakaunawaan ng bawat isa. Importante din yan. Yung gumawa ka ng impormasyon na mali-mali. Nagsumbong ka, ganito. Yun pala, yung sumbong mo mali. Para lang makapanira ka ng isang tao, isang kapwa. Diba? Huwag tayong ganon. Kasi nakapaluhod ko sa ating law. Chapter 4. Mga karampatang parusa na pwedeng makamit sa oras ng paglabag o hindi pagsunod sa mga batas at regulasyon.